Yun na, salin lang. Lagari. Kaso mahal lang, no? Mahal lang, no? Oo, yung epekto naman. Pinunin muna yung tao ng hindi pa nakakahilo. Ngayon, kumarga na. Ha? Ang gulo. Pinakarga na muna. Lahat tutuloy niya. Lahat! 600 yan! Hindi mo naman nabitawan eh. Akin na lang. Abunado ka dyan. Kaya nga tinitis ko eh. Ang usap ko ngayon, papunta na sa driver. Pag namumula na yung mukha mo, mausok na yan. Ito Brad, ikunin mo ka, sabi niya. May repandable yan. Maganda raw to. Saan mo to? Ang motor. Langis ba rin? Langis ba rin ba yan ito? Langis din yan. Malaban na tayo sa... Pwede sa diesel, pwede sa... Gasolina. Yan ang langis sa aeroplano. Pwede sa aeroplano. Pwede sa differential, pwede sa transmission. Ito, ano? Tangke. Ito, ihalo sa ano eh. Tote, di ba? Tote, gano'n. Oo. Tote, di ba? Ihalo. Hindi yan, sunog yan. Pag ko nang haluan ng tuti, yan na lang. Pwede pantote sa ano. Kasi may catering ako eh. Iponin mo nga, gabi. Ano wala nang laman eh. Tutulo pa yan. May tutulo ba yan? Yeah. Minor mo lang muna. Para umalo. Gusto mo makatipid ka pa sa crudo. Ako, mo na yung differential saka yung ano, transmission. Yung transmission saka differential, isang lagayan lang yun. Walang change oil yun, di ba? Matagal mo na bago kung change oil mo man, matagal. Pero makita mo yung hata. Tag-isa. Dalawa rin. Differential saka transmission. Galing mo. Isa mo yung sir, isa lang ihalo kayo. Maliit lang. Tagal na. Wala kami sa tangke. Ilang gadget? Sa motor 60 ml lang. Mamaya pakita ko yung maliit. Ayan, yung maliit na yun. Sige boss.
Yung kay Pluto, Ano boss? kailangan.